Good morning mga ka-JMZ. So open na po ang ating shop dito San Francisco, Ocampo, Camarines Sur. Ayan po si JMZ Bikes Bicol. Ayan, so kung may po naghahanap ng bilihan ng bisikleta, ayan, so available po tayo, no? Tapat lang tayo ng Shell Gasoline Station. Pwede nyo kami Google Map, JMZ Bikes Bicol. The same time, meron po ako ng mga naka-display dito sa labas. Ayan, so kung kayo naghahanap ng mountain bike, ayan, so mga less than 5,000 pesos with discount, no? For example, itong Gent Sports natin 26, ito po ay 4,600 pesos. Ayan po, less 300 pesos pa po yan pag pick up dito sa atin sa shop. Ayan po, meron ako ditong Gent Corolla 26 din. Gent ito 4,300 less 300 pesos cash pick up. Bali ma-avail mo na lang ng 4,000 pesos po yan. Ayan, so kung budget nyo po ay 4,000 pesos, meron na po tayo mountain bike dito. Ayan, si Gent Sports natin, size 26. Then pwede rin kayo magdagdag ng konti, marami pa po kayong pagpipilian. So start po tayo dyan sa pinakamababang presyo natin is 4,300, pero may discount pa po yan once na nag-pick up dito sa atin sa JMZ Bikes Bicol. Less 300 pesos po para sa mga adult bikes. So pwede nyo kaming i-Google Map, JMZ Bikes Bicol, San Francisco, Ocampo, Camarines Sur po, no? So pasok tayo sa loob. Pero unahin ko muna dito, so bagong dating sa atin yung twist car. Ayan po ay 899 lang po yan. May twist car ka na. Available po sa dalawang kulay. The same time, meron din po ako mga size 12, good for 2 to 4 years old. Ayan, meron tayong Hello Kitty. Meron din akong Frozen, Spider-Man, tapos itong Superstar na pang ladies, no? Yan po ay good for 2 to 4 years old. Sa mga kids bike naman po ay less 200 pesos naman po ako dito pag pick up sa atin sa JMZ Bikes Bicol. Ayan, so dito sa loob, so kung kayo po ay naghanap ng road bike, gusto nyo ma-experience yung road bike, ang budget nyo po ay less than 5,000 pesos, meron po tayo nyan dito. Ayan, si Gent natin 106 is 4,500, less 300 pesos pa. Pag pick up dito sa shop, may road bike ka na. Okay, so yan po ay naka 3x7 speed. Ayan. Then meron din ako dito pero ito po ay steel frame pa. Bakal pa po yung mismong frame niya. Kung gusto nyo naman po ay alloy, ayan, meron ako dito Gent Aurora. Ito po ay naka rim brake, then alloy, lamp shifter, 5,000 pesos, less 300 pesos pa po yan dito pag pick up dito sa atin sa JMZ Bikes Bicol. Ayan, so meron tayong bagong dating Gent GT 700C. Ayan po ito, available po ito sa kulay black, white, and gray. Ayan po, 5,300 pesos, less 300 pesos pa po cash pick up. Bali ma-avail mo na lang po yan dito ng 5,000 pesos pag sa walk-in. Ayan, so discounted price na po yan. Kinetic DRK-8. Ayan, so kung naghanap ng may Bripster na or STI, available po din tayo dito si Kinetic DRK-8. Ayan po, no? So kung mga nagtatanong kung saan po location ko, ayan po, JMZ Bikes Bicol, San Francisco, Ocampo, Camarines Sur. Pwede nyo kami i-Google Map, JMZ Bikes Bicol, tapat lang po kami ng Shell Gasoline Station. Dito lang po yan sa Ocampo, Camarines Sur. Ayan, so meron na akong gravel bike, Cross Bento, kulay black with, blue with red. Ito po ay naka 2x9 speed, naka L2 R5. Ayan po, gravel bike po ito. 10,800, may discount pa po sa mga walk-in. Then meron ako dito ng Rhino Hybrid. Mountain bike siya, na pang road bike yung gulong. Pati yung pyesa naka MTB pero pang road bike yan. Sa mga gusto mag setup ng ganito, available din po yan dito sa atin. 5,600 pesos lang po yan. And so naka rigid, tapos naka handlebar. So mga gustong mampersa, no, may experience yung ganyang setup. Napakagandang setup yan. Kahit ako gusto kong ganyang setup. Road bike siya na handlebar. Mas komportable gamitin. Mas madali siyang gamitin, no? Pero kung gusto niyo talaga yung naka drop bar, ayan po ay road bike na talaga ang tawag. Ayan po yung regular bikes natin na road bike. Ayan po ay meron ako dito Gent 107. Ito po ay naka 2x7 speed naman po yan. Alloy frame. Naka disc brake. Ayan po ay thumb shifter. Ayan po ay 5,500 less 300 pesos pa po yan. Available po sa kulay blue, black, and gray.
Ayan. So dito, naghanap ng fixed gear. Ito na lang ang available kong fixed gear. Ayan po ay 10,800 si Cross sa GTR. Ayan. Ito po ay 10,800 alloy na po yan lahat, no? Napakaganda ng fixie na yan. Naka-aero pa. Meron pa po yan discount. Less 300 pesos dito pag once na nag-walk-in po kayo dito sa atin. Kung naghanap naman po ng ladies bike o simpleng sabihin na natin Japan bike, no? Available din po yan dito sa atin. Nag-iisa lang po ito. Ang price po nito ay 5,000 pesos. Ayan po, may carrier na. Stable yan. May stand. May chain guard. Tapos meron po yan, no? Basket sa harap, tapos may ilaw na. 5,000 pesos, less 300 pesos pa po pag nag-walk-in dito at nag-avail dito sa atin sa Jamsi Bikes Bicol. Ayan. So dito naman, yung mga bagong dating natin kahapon. Ayan, so ina-assemble natin. Ito na, naka-display na. So mga naghanap ng available budget road bikes. Ito po, meron tayong Gent GT 700C. Yan po ang available na kulay. Black, white, and black with gray, no? May orange. Napakaganda nito. Pero gusto ko dito yung white. Ganda ng kulay. Simple lang. Ayan po, naka 3x7 po ito. Alloy frame na po yan. Ito po ay 5,300 pesos lang. Ayan po, less 300 pesos pa po once na pick up dito sa atin sa Jamsi Bikes Bicol. Available na kulay naman ng Gent 107. Ayan, ito kulay gray. Ayan, black and blue. Tapos yung green kanina nasa harapan. Okay, so naghanap naman ng budget yan. So Gent 106, katulad ng kulay gray kanina sa harap, yung pinakaunang road bike. Ito 4,500 lang po ito. Ayan, less 300 pesos pa po once na nag-walk in dito sa atin sa Jamsi Bikes Bicol. Ayan po, katulad po ito ng na-avail kahapon na buhay na mano, bagong assemble lang. So habang ina-assemble natin siya, ayan, napili na po ni sir yung black red. Ayan po, available pa po tayo sa white, sa black blue, tapos kulay gray. Okay, sa mga accessories, available din tayo. Accessories, parts and accessories, sa mga gusto magpaayos, magpakondisyon ng bisikleta, available po tayo dito. Sa mga naghanap ng gulong, interior o tube, available din po yan dito sa atin. Ayan, so 29er, dito naman tayo sa kabila. Ayan, ayun po ay 29er, naka 1x9 speed. Napakaganda nito, napakalaki ng gulong. 29er lang po yan, no? Pero malapad po yan, 2.35. Yan, maganda ito sa mga kung gusto mag-off-road. Napakalapad ng gulong. Napakaganda. Yan, no? Naka L2A5 yan, 9 speed, naka 1x. Alloy frame na po yan, mechanical disc brake. Yan, with lockout fork. Ayan po ay 7,000 pesos lang, 29er na. Dito lang po yan sa Jamsi Bikes Bicol. May discount ka po. Once na inabil yan dito sa atin sa shop, bali 7,000 less 300 pesos. Ma-avail mo na ng 6,700. May 29er ka na MTB. Napakaganda niyan. Then ito, isang kulay niya, no? Black with red. Kasi ito naman, black with blue. Ayan, so maghanap ng 29er. Ito po, pinakasulit sa atin. Si Ayom. Ayom ba yun? Ayom. Di ko sure kung ano mismo nga bigkas niya, no? Pero iba kasi yung brand niya. Okay, pero ito 7,000 pesos lang po ito. Less 300 pesos pa once na nag-walk in dito, no, sa shop. Quick release na rin po yung unahang gulong niya. Pero yung likod, naka-bolt type pa. Dito naman, Totem Flex. Ito po ay 3x8 speed, hydraulics brake. Ito po ay 9,000 pesos. Ito po, di-discount ako, less 1,000 pesos. Para doon sa mga mag-walk-in dito sa atin. Less 1,000 pesos. Ma-avail nyo na lang po yan ng 8,000 pesos. May hydraulics ka na si Totem Flex. Yan po, si Totem, less 1,000 pesos. Once na nag-walk-in po kayo dito sa atin. Okay, 9,000 pesos less 1,000 pesos. Avail nyo na. Minsan lang to. Then, Cyclone Jura. Si Cyclone Jura natin, kaya po ay naka 3x7 speed, 27.5. Ito po ay alloy frame na. 6,000 pesos lang po yan, no? 27.5 ka na. Tapos may discount ka pang less 300 sa mga walk-in dito. Ayan, so punta na. Dito lang po yan sa Jamsi Bikes Bicol. Pwede nyo kami Google Map, Jamsi Bikes Bicol. Okay, maraming salamat po. So meron din tayo dito ng Gent natin. Ayan, napakaganda ng kulay, glossy. Kulay purple rim, purple hub, purple stem. Ayan, nangingibabaw ang purple. Napakaganda nito. Ayan, 6,500 lang po ito.
Ayan po ay alloy frame na. Ganda ng kulay. Kitang-kita ka. Para kay ate, maganda to kila ate. Ang kay kuya, mas maganda rin. Kasi ano yan, upgraded na, semi-upgrade na yan. Yan na ng kulay ng mga rim, tsaka kulay purple, nangingibabaw. Then totem naman natin, ayan, less 1,000 pesos na rin po ito. Bigay ko na po. Lahat ng totem ko dito, ayan po, less 1,000 pesos. Ma-avail nyo na lang po dito. Si Totem Musketeers, less 1,000 pesos. Sa mga gustong mag-walk-in, diba po, 3x9 speed naman po ito. Naka Shimano Alivio. Ayan, so para lang to sa mga gustong mag-avail, no? Less 1,000 pesos po para dito. Pero mga the rest po natin, less 300 pesos lang. Except dito po sa totem natin. Totem Master, less 1,000, 9,000 pesos. Then ito naman, 10,600, less 1,000. Ayan po, sa mga gustong mag-avail na. Punta na po kayo dito. Ayan, Crosta. Ayan, so kung naghahanap ng MTB size 26, pero napakaangas na nito. Ayan, sound check. Ayan po ay 9,200, less 300 pesos pa. Cash pickup, naka 1x9 speed, hydraulics brake na po yan. Lockout fork, kulay purple din yung rim nya. Then, yung kanyang stem, no? Napakaganda niyan, size 26. Ayan po, ano naman yung tatanong? Good for 5'4 below. Pwede na po ito. Meron din ako dito ang Abia. Ito ay naka 1x9 speed din po ito, no? Napakaganda. 26ER. Alloy frame, naka-hydraulics brake, RSX, 8,000 pesos, hydraulics na. Yan po, dito lang po yan sa JMC Bikes Bicol. Bali, nag-iisa lang po ito ng Abia natin. Lockout fork pa po yan. Kinetic, Vulcan, available din po sa atin. Ayan po ay naka 3x7 speed. Yan, so kung naghanap po kayo ng mababang MTB pero size 26 extra small size, ayan po. Pwede po yan sa mga 5 flatted, tsaka 5'2". Pwede. Okay, available sa kulay gray, saka blue, black with red, tapos black with green. Ayan po ay 5,800 pesos. Meron din tayong Gent Mars. Ito, nabil kahapon yung isang kulay nito. Kulay black. Sulit ito, napakaganda. 3x7 speed ito, alloy frame, seal bearing yung kanyang bottom bracket. Ayan, naka-disc brake. Ayan, si Gent Mars natin, 26. 5,300 pesos. Less 300 pesos pa po pag once na nag-walk-in kayo dito. Cyclone Optimus. Ayan po, naka 3x7, alloy frame na po yan. Ayan po ay 5,600 pesos lang po. Available din po yan dito sa atin. Ayan po, kulay black. Then, Kinetic, Boulder, 26, 5,000 pesos, less 300 pesos pa. Bali, 4,700 mo, may mountain bike ka na. So, kung gusto mo mas mura sa 4,700, available din yung tatlo klase doon sa labas, 4,600 and 4,300. Discount pa po yan ng less 300 pesos. Then, meron akong Kinetic Race, size 27 naman, 5,000 pesos din po yan, naka 3x7 speed. Ayan, so dito naman, Rhino. Si Rhino natin, no? Ayan, no, napakaganda. 3x8 speed naman po ito. Ang ganda ng kulay, blue with green. Ayan, no, napakaganda. Glossy po yan, kumikintab. 5,600, discounted pa po ng less 300 once na nag-walk-in dito sa atin sa JMC Bikes Bicol. Dito naman, ayan, sa push bike, good for 6 to 36 months. Sila po ay 2,500, less 200 pesos pa po once na nag-pick up kayo dito sa atin. Size 16, pang kay kuya. Ayan po, good for 4 to 8 years old. Ayan po, meron ako ditong 3,000 pesos, 3,200. Ayan po, may mga less 200 pa po, no? 2,600. Yan yung astronaut. Captain America, 2,500. Then mga ladies bike, ayan po, Peppa Pig, 3,000 pesos. Astronaut na pambabae, ayan po ay 2,600. Hello Kitty, 2,500 pesos lang po yan. Sa mga naghanap naman ng mini MTB, good for 8 to 14 years old. Ayan po, available din tayo sa Gen. Ayan, 3x7 speed. Kinetic Vulcan. Ay, Vulcan, Vulture pala ito. Vulture. Then, Gen mini MTB single speed. Ayan pang kay ate. Meron pa po ako mga for assemble pa po diyan na mga pang babae naman. Mas maganda po yon, mas makorp. Na Gent din po ang brand. Okay, so available din tayo sa TY bike. Ayan po ay 3,900 pesos. Ayan po, mini MTB, naka single speed. Ayan, kung gusto naman po ninyo ay
BMX style na may training wheel pa. May basket, may carrier, available 3,600 pesos less 200 pesos naman po yan pag in-avail dito sa atin. Ayan po yung mga available na kulay. Blue, 3,600 lang po ito. Size 20, good for 8 to 14 years old. Pwede nyo na pong tanggalin ang training wheel kung marunong na. Kung hindi pa, yan, may kasama na siyang training wheel. Red, tsaka yellow. Available din po yan. Then ito, gent naman natin yun, 3,600 naman po ito. Ang ganda naman ito, ang handlebar niya pang mountain bike naman. Tapos ang ganda ng spokes, may kulay, tugma dun sa mismong kulay ng bike. Itong katulad nitong red, then meron ding kulay green. 3,600 din po yan, no? Ayan po, dito ganun din. Yan si gent natin, parang si Captain America with Iron Man na kulay. 3,600. Pero naman pa kay ate, 3,500. Ladies bike, good for 8 to 14 years old. Yan lang po yung mga available ng bisikleta natin. So maraming salamat po sa mga nag-avail sa atin. Located lang po kami sa mga gustong pumunta, mag-check o tumingin lang, no, ng bisikleta. Open po kami dito 9 AM. Okay, so maraming salamat. Once again, ito po si James Bikes Bicol, San Francisco, Campo Camarines Sur. Tapat lang po kami ng Shell Gasoline Station. Ayan po, maraming salamat. Longgo, ano lang po kami, highway. Ito po kung galing po kayo ng Goa, Lagunoy, Sangay, Presentacion, Partido, San Jose. Ayan po, bandang right side po kami. Makikita nyo naman po yung signage ko dito sa labas. Pag galing naman po kayo ng Naga, Pili, ayan po, Shell Gasoline Station lang po yung bandang right side nyo. Tapat lang po kami yan. Okay, maraming salamat. Ayan po, once again, ito, James Bikes Bicol. Maraming salamat po sa inyo lahat. Thank you po and God bless.